Ayan guys, oh. Pwedeng-pwede yan sa tuta, guys. Yan, guys, nabili ko yan sa Lazada. Ayan. Actually, kakagaling lang yan. Kakarating lang yan. Ayan, legit talaga siya, guys. Ayan. Kakarating lang. Ayan. Ayan, no. Talagang pwedeng-pwede siya sa, sa puppies. Ayan. Pwedeng-pwede talaga siya. Ayan. Tapos, pwede natin siyang i-cover habang medyo mainit. Pwede natin siya lagyan ng cover muna. Ayan, pansamantala. Ayan, yan ang magiging tulugan niya, guys. Yan. Yan ang magiging prepare natin sa kanya. Yan yung tulugan niya. Ayan. Ayan. Yan ang magiging prepare natin sa kanya. Yan. Actually, madali lang tong ikabit. Ito lang ang naglalak sa kanya. Ito. Naglalak lang sa kanya to. Ito lang. Ito lang yung pinaka-lock niya. Ito. Bali kung isa pang ganito guys, bibili pa kayo ng isang ganito, pwede pa. Kasi papatong lang dito yung isang bilog. Dito. Kaso lang siyempre, ididikit mo na siya. Didikit mo na siya dito. Kung bibili ka pa ng isa na pang-antabay sa kanya pag lumaki na siya, yun, pwede na siyang aula para sa kanya. Pwede mo na siyang ikulong sa ganitong Ayan. Pansamantala, gawin niyang playground to. Dito muna siya maglalaro kahit na medyo pwede rin siyang tulugan, pwede siyang matulog dyan. Pwede panloob to guys, pwede mong ipasok sa loob. Pwede pansamantala kasi ang araw kasi guys, nakakuha yan ng vitamin kahit sa tao. Para at least kahit papaano, pag pinaliguan mo, pwede mo siyang dalhin dito. Ayan, para at least hindi siya maglikot-likot. Ayan, maglaro-laro siya dyan. Ayan. Ito guys, galing sa Lazada yan. Galing sa Lazada yan. Nabili natin. Ito yung nagiging lock niya. Ayan. Ayan, prepare ko. Ayan. As nilagyan ko siya ng ng map na ayan. Para at least hindi siya Ayan. Para pag mamayang pagkaligo niya guys, ayan, meron na tayong na-prepare sa kanya. Ayan, yun ang LAN niya. Ayan. Yan ang magiging niya, LAN niya. Ayan guys. Ayan. Diba, meron na siyang pwede na siyang maglaro. Ayan guys, pwede na siyang maglaro ngayon. Pwede na siyang pwede na siyang kahit papaano meron siyang playground. Ayan. Pwede ka maglagay-lagay ng mga toys. Inintay ko pa yung mga toys niya guys. Hindi lalagay ko pa yung mga toys niya. Para at least meron akong mailagay dyan. Ayan. Meron tayong mailagay dyan na ayan, ma-prepare sa kanya. Ayan. Ito lang naman ang nagiging lock niya. Pero kung bibili pa kayo guys, papatong nyo na siya dito. Lalagyan nyo na siya ng pandikit. Ito wala siyang pandikit guys eh. Yung nakita ko sa Lazada may pandikit kasi dinidikit siya sa tiles. Pero to hindi, wala siya oh. Ewan ko pag bumili ka pa ng another na hindi natin kasi yan lang, di ba? Hindi natin Pero gawa na lang tayo ng paraan, didikit na lang siguro natin siya. Pag di ba? Para at least meron na siyang meron na siyang LAN. Ayan, pwede na siyang maglaro. Mamayang hapon, pwede na siyang maglaro. Pag kumpleto na lahat guys, yan, ipiprepare ko lahat sa kanya. Pati na yung mga laruan niya na gagamitin, igaan niya, saka yung mga damit niya na in-order ko, yan, pwede na siyang maglaro ngayon dyan, di ba? Ayan lang guys, maraming salamat. Sana patuloy nyo pa rin siyang suportaan si Papi. Patuloy nyo pa rin siyang ayan. Actually, lahat ng mga kinakain niya guys, galing lang talaga yan sa doktor. Yung advice ng doktor sa kanya. Ito guys, ito para at least maging smart pa rin siya, maglaro-laro siya kasi kapag ang puppies guys, hindi tumatagal kasi nagngangat-ngat yan, ninangat-ngat niya kung ano-ano. Kaya kailangan abang yung mga laruan sana yung ngatin niya, yung bibili kayo ng ngatin niya, yung mga laruan na talagang dog toys talaga, okay? Yun talaga yung dapat sa kanya, okay? Yun lang guys, maraming salamat. Sana patuloy niyo pa rin siyang suportahan si Papi, okay? Hanggang dito na lang guys, maraming salamat sa inyo guys. Salamat pa rin sa patuloy niyong suporta sa kanya sa panonood ng
channel niya sa YouTube, saka sa FB at TikTok. Maraming salamat guys. Yan lang guys, salamat.